Mistulang sea of lights ang crowd na dumalo sa second leg ng pinaka-inaabangang music festival tuwing summer, ang Castaway. Ilang araw bago ang music festival, sold out ang 1,000 Gen at 2,000 VIP tickets. Ngunit nitong Sabado, May 6, dinagsa ng mga kabalan at karehiyon ang SM City Clark. Pasado alas 5 ng simula ng gabi ng saya sa panghaharana ng musical artist na si Timmy Albert. Pinaghalong kilig at kirot naman ang ipinaramdam sa mga manonood ng song lineup ng bandang Dotis World. Upang lubos na maramdaman ang ultimate summer experience, nakiparty rin ang audience sa performance ni DJ Ron Po. At syempre, lalo bang nabulabog ang SM City Clark na magtanghal na sa entablado ang bandang Sankis Lola at Lola Amor. Ngayong taon lamang nagbalik ang Castaway Music Festival ng SM Malls matapos mahinto dahil sa pandemya, kaya naman ang ilan nating kababayan hindi pinalampas ang enjoyment na dala nito. Masaya po kasi bumalik na din, matagal na namin nilihintay ito. Masaya po kasi po nabubuhay po ulit yung parang music, lalo na po yung OPM and yung mga artists po ng Philippines. Ayan po, bumabalik na po sila. And masaya po sobra yung gathering po na ganito, especially po with tropa, ganun. And looking forward kasi ako sa Sankis Lola and sa Lola Amor. So, yun, super enjoy. Ito ay hindi lamang memorable para sa audience dahil maging ang mga performers nag-enjoy sa ipinakitang energy at suporta ng mga manonood. Actually, 10 years ago, I performed here, the first Castaway. So it's very exciting to be back here, and it's such an honor to grace the stage again here in Pampanga, Clark. Honestly, like, medyo nawawala na akong mga words. Speechless ako kasi sobrang first time ko mag-perform dito sa Clark, and I want to come back. Sobrang saya ng crowd, and I'm super thankful for SM for inviting me kasi I feel very inspired kasi unang time ko mag-perform ng bagong kanta. And sobrang worth it yung pagod ko para i-ensayo yung bagong kanta dahil sobrang ginusto ng crowd. Ayun, ngayon lang kami nag-Castaway kaya tuwang-tuwa as first timers dito. So ayun, overwhelming, and syempre yung crowd nakakatuwa rin kasi very welcoming sila. Ang Castaway Music Festival 2023 sa SM City Clark ay pangalawa lamang sa 4 na ikinakasa ng Super Mall. Ang dalawa pa ay gagawin sa SM City San Fernando Downtown at SM City Talabastagan. Actually, hindi nila kailangan pumili ng ticket. Yung mga receipt lang nila, papalit nila para makakuha sila ng ticket, no, for Castaway. So, we invite all of our kabalens to join us for the 3rd and the 4th leg in SM San Fernando on May 19 and in SM Talabastagan in May 21. Hope to see you there with a more fun, bigger, better Castaway this year. Ako si Liana Canilao, taga rito. Kasama niyo para sa CLTV 36 News. Atin to.